What's up mga bay? May share tayong video. Itong video ay itong magpapatibok sa puso ng mga driver. Awit talaga bay. Guys, good morning guys. Nandito tayo ngayon sa Asbog. Yan, sama natin. Nakapila tayo dito. Kapag-check tayo, Asbog tayo. Check natin yung sasakyan natin kung pasado ba o hindi yung Asbog check para tayo dito sa may C5. Update ko kayo kung anong resulta ng ating smoke emission. Ayun na, tinitesting yung nauna sa atin. Ayan o. Tapos yan, tayo naman ang susunod. Unit pala natin dyan bay is Mitsubishi Fuso Canter, 2016 model sa Pilipinas. Sa Japan is 2005. Ayan, tayo na susunod. Nice lang. Okay lang. Okay. Ano yung opisina eh? Magkagyan lang. Sige. Okay. Ayun guys, pasado tayo guys. Salamat sa ano to sir? Anong lugar? Sino ba yan? Vlog lang sir. Vlog lang. Yes. Ito resulta mo. Ayan, yan. Salamat sa kila sir oh. Pasado tayo. Sir. Salamat. Ingat po kayo. Ha? Ingat po. Okay, salamat sir. Ayos. Pasado tayo mga bay. Yun mga bay, si-share ko pala sa inyo yung ano kanina, yung result kanina yung sa smoke emission tayo nung nakapila tayo. So dito pala apat na RPM, ito 800, 1000, 2000, 3000 hanggang 3000 RPM. So ang ano niya, ang total is ito 2.35k. So pasado tayo kanina sa ano, smoke emission test kanina doon sa may C5. Doon yun sa pag angat, galing ka ng SLEX, mga ang tawag na lugar nyo is C5. Pagkalampas mo ng McKinley, yun doon yun. So ito pala, dalawang beses pala tayong na-smoke, kaya lang hindi ko na napakita sa inyo yung pangalawang beses. Yung isa is Osmeña Highway, na smoke din tayo doon. So hindi ko na napakita sa inyo. So ito lang yung sa C5 road. Basta pag-akit nyo na McKinley, yan, makikita nyo na ang magpapatibok ng inyong puso. Iyaw! Eto na. Yan. So ang ano pala nito is 2.35k. Ang alam ko pag bagsak, ang average nyon is nasa 5 to 6k yung bagsak na smoke emission. So yun lang mga bay. Yeah. Ayun yung makita yung magpapatibok sa inyong puso doon. Huwag kayong dumaan doon. Yeah. Awit. Peace.